every single day. I'm gonna make something great. Hello guys! Welcome back to my channel, e-learning PH, and ngayon po ay papakita ko sa inyo ang step-by-step tutorial kung paano ko ginawa ang intro ng aking YouTube channel using the software Corel Video Studio 2018. First, we open the software and punta tayo sa Edit. And from there, ay mamili po tayo ng ating wallpaper na gusto nating i-apply sa ating work. Ito po ang kulay na aking napili. Just drag to the workplace, first layer, and adjust po natin ang ratio. And mag-import po tayo ng media from our computer. First is picture po ng channel ko. Drag lang po sa overlay first layer. Adjust lang po natin ang size by dragging the yellow arrows. Next, mag-import po tayo ng iba pang files from the computer. Subscribe photo, like photo, bell photo, and open. I-drag lang po natin ang file sa ating workplace and kailangan po tayo mag-add ng overlay para hindi po magkasapawan ang mga pictures. And then, isa-isahin natin siyang i-drag sa bawat overlay. Ipwesto po natin kung paano po sila yung location nila sa screen. Then we will also adjust the length of the picture na akma sa ating first layer or wallpaper. Ganito po ang kanyang itsura. Okay, nakapwesto na. And then, ang kamay na ating pagagalawin. Paano mag-move ang kamay? Follow the steps lang po sa screen. I-customize po natin ang motion. So, from there, ganito ang kanyang galawan. Let's see. Okay. Then, kinakailangan, after maklik ng kamay, yung picture, dapat mag-iba ang kanyang kulay. So, we will use FX and color change. Drag lamang po sa photo. There you go. Tingnan natin. After maklik, yan, nagkulay blue. Then we will do the same steps sa ating subscribe and bell button photos. Remove muna natin yung motion or movement. So, ang galawan is ganyan din. From click sa hand or like, papunta siya sa subscribe photo. And then, after maklik yung subscribe photo, ay kailangan mag-change din ang color. Kaya, cut natin. And in that side,
i-drag natin, applyan natin ng FX, color change. Ganun din ang mangyayari sa subscribe photo. And then, repeat lamang ang steps para sa bell button. And then guys, mag-add po tayo ng music para sa bell button notification. Okay. Cut this and delete out dahil sobra na siya. And we will also add a music to our work. So meron akong na-ready dito, but it has a video also. But I only needed the audio of this, so split ko po ang audio and video. And delete the video. Ito guys, very important. Kailangan po nating i-cut yung lahat ng sobra. Let's play! Every single day, I'm gonna make something great. Ayan. Last step po natin ay i-save po natin ang ating work by hitting share. And click start. Okay guys, so yun na po. And after ma-save po iyan, ay hanapin lamang ninyo ang file sa document ninyo. So guys, kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pwede na po kayo mag-subscribe sa aking channel. And also, you may also leave a comment kung anong gusto niyong tutorial next time. Thank you for dropping by my channel. God bless everyone.